So yun, what's up guys, bale nandito tayo sa ilog na naman. Bale bihira na lang yung nagiginto ngayon. May isang pan lang doon, tao na nagiginto doon. Dito ako sa ilog guys kasi magsasampol tayo. Nandito yung sample pan ko. Sasampulan natin doon dito sa pinag-uupuan natin guys. Dito kasi sa taas wala na. Tingnan natin guys, dito sasample tayo. Wala nang cut ito guys. Yan nyo guys, so may mga itim-itim. Ganito yung mga kwan. May ginto talaga. Tingnan natin to. Dito kasi guys mahirap yung pag-anuhan, madaling kunin pero yung pag-anuhan ng kwan, yung pangkuha ng ginto hirap makuha. Pilihin natin yung mga may itim-itim kasi yun yung mga kwan, maraming laman. Ganito magtingin ng pan guys, kung may ginto. Ayan talaga yung pinagtitingin, sample pan. Dito sa ibabaw lang guys ang kunin natin, dito sa may mga may itim-itim. Damihan natin dito lang sa tabing ilog ito guys. Tapos dito itim guys tignan nga natin kung may mga karga pa dito. Damihan natin para makita yung ginto nya. Pag konti lang kasi guys, baka hindi makita yung ginto nya. Hindi ko na ikakat to guys, diretso na to. Ito na ba to? Ito lang pa, dagdagan pa natin. Ito guys, tinatawag naming sample pan. And guys, magtitingin tayo ng magandang pwesto. Sampulan natin. Oops, dito na lang para makita nyo. Ganito guys, laro-laruin nyo lang kasi mabigat yung ginto, papailalim siya. Tignan nyo guys, naiiwan yung mga itim. Tignan nyo guys, yung mga itim na iwan na.
Ito guys, ikot-ikutan nyo lang. Guys, tignan na natin. Ayun o. Ito guys, tignan nyo kung dito tayo sa lilim. Ayan guys, kita yung itim ay yellow. Yung yellow na yan, kita ba guys? Yun kita guys, yung yellow na yan yun. Nawala. Dali. Ito guys, konti lang kasi siya, pero kitang kita siya yung yellow na yun guys. Ayaw mag-focus yun, yung yellow na yun, ginto yun guys. So ayan guys, ganun lang ang magtingin ng ginto dito sa ilog. Marami pa dun guys sa bandaron, pero medyo na kasi sa may tubig na, kasi dito lang kasi ang medyo maganda. Kaya bihira na yung nagiginto ngayon. Doon may nagiginto doon, pero mahirapan din. Eto guys, sample pan ang tawag namin dito. Yan yung ginto. Sample pan ang tawag dito guys. Eto guys, na takip ng guys, ng drum na ginawa namin. Binilog lang namin, tapos unti-unting pinukpok hanggang nabuo yung ganito. Ganito yung itsura niya guys. Kung may ilog sa inyo guys, tapos may mga itim-itim na ganito, pwede yung sampulan guys. Pwede rin kayong gumamit ng pala guys, pwede din yun. Pero dapat dahan-dahan lang. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.